Hey guys, kung pinag-iisipan nyo pa bubin ng Infinix GT20 Pro Yes guys, pag-iisipan nyo muna Dahil meron ako din smartphone na may recommend sa inyo na sa tingin kang masulot kay Infinix GT20 Pro Umpisahan ko dito sa kasing nakas ni Infinix GT20 Pro pero sobrang mura na ngayon Itong si Poco X4 GT Same processor lang guys ang Infinix GT20 Pro sa ang Poco X4 GT Yung processor guys ni Infinix is galing lang sa may processor ng Poco X4 GT yung overclock version lang yon. Lamang lang sa napakaraming gaming features si Infinix Saka sa napakagandang design niya Pero kung sa may performance tayo magbe-base Eh wala tayong makikita ng malaking difference sa kanila Actually baka meron nga silang pinakaiba dyan Dahil nakilala natin si Poco X4 GT Na malakas sa siya games Pero hindi siya malakas mag-init Hindi ko lang sure dito guys kay Infinix Dahil nga overclock version siya Tetesingin ko pa to sa mga gaming Para makita natin kung malakas ba yan mag-init. Kaya kahit gumanagis yung Poco X4 GT ko dito, still hindi ko pa rin binibenta. Dahil alam ko, napakalakas pa rin ng smartphone na to. Kahit almost 2 years old na ang smartphone na yan. Dahil nakakasabay pa rin siya sa mga bagong labas ngayon. Pangalawa, sorry guys, Poco ulit to. Ito si Poco F5. Last year model lang to guys. Pero mas malakas pa rin to compared kay Inflix GT20 Pro. At mas optimized pa yung processor ng Poco F5. Dahil nga snapdragon siya. Compared kay Infinix, naka MediaTek siya. Itong malaking lamang na mga naka Snapdragon ng mga processor compare nga sa mga naka Dimensity. Dahil kahit ganong kalakas yung mga processor nila, na halos kasing lakas sa mga Snapdragon. Eh still, kung titingnan natin yung mga performance nila, bukod sa mga Antutu score, eh doon tayo makakita ng malaking difference. Dahil mas optimized talaga ang Snapdragon compare sa may Dimensity. Best example na itong si Poco F5. Last year model lang yan, na mayroong Snapdragon 7S Gen 2, pero napakaganda niya sa may gaming ngayon. Pansin ko lang guys, medyo nauuna si Poco na maglabas sa mga malalakas na mga MediaTek na mga processor. Compare nga kila Infinix. Dahil yung processor nga guys ni Infinix, eh almost 2 years old na yan. Dahil nga nasa Poco X4 GT na yung processor na yan guys. Pero ngayon taon lang nagkaroon sila Infinix sa sila Tecno. Best example pa dyan guys yung mga naging processor ng Tecno Camon 20S Pro 5G sa ng Infinix 0 g Dimensity 8020 yun. Actually guys, galing lang yun sa 1100 5G. The na processor naman ng X3 GT. Maybe next year guys, maglabas na sila in sa Tecno ng 8300 na ultra na processor sa mga smartphone nila. Pangatlo, Poco na naman. Kung gamit yung pa ang Poco F5 Pro 5G, huwag nyo munang papalitan yan. Di napaka perfect pa rin ngayon yan. Hindi lang basta malakas ang smartphone yan guys. Then super optimized na yung kanyang processor. Na Snapdragon 8 Plus Gen 1. Napakaganda pang gaming yan. Gamit na gamit ko yan sa mi Warzone Mobile. Wala ko na encounter ng mga problema sa kanya. Snapdragon 8 Plus Gen 1 guys yung processor ng Poco F5 Pro. Kasing lakas siya ng Antutu score ng X6 Pro na meron 1.3 million. Pero pagka natin yung mga performance sila, eh doon tayo makakita na kahit magkasing score sila ng Antutu, eh mas optimize si Snapdragon. Sigurado kung hindi ka na maghanap ng bago pagka nasubukan mo ang Poco F5 Pro. Baka kahit yung Poco F6 Pro hindi mo na gustuhin. Dahil sa Gandang performance ang Poco F5 na to. Dahil halos hindi mo na makikita yung mga pinagkaiba nila sa mga performance. Dahil nga masyado na siyang optimize. Pangapat Poco ulit to guys. Pasensya na wala na akong ibang maisip na mga magagandang smartphone ngayon kundi mga Poco. Dahil talagang medyo nalalaos na sila Redmi saka sila Realme. Wala na akong makita ang magandang mga smartphone nila na mayroong malalakas sa processor. Sadyang sila Poco lang talaga makakatapat sa mga bagong labas sa mga Infinix ngayon na mayroong malalakas sa mga CPU. Kaya naman syempre guys, understood na to. Itong bagong labas sa Poco F6. Malakas din guys ang processor niyan syempre. Syempre Poco yan. Snapdragon 8S Gen 3 yung kanyang processor na 1.3 million na Antutu score. Sobrang taas nun. Pero syempre nga bagong labas lang yung processor na yan. Medyo kailangan pa niya ng ilang buwan para mas maging optimized din. Medyo may kamahalan nga lang guys ang smartphone na to pagka sa may SRP nyo siya mabili. Dahil parang kulang 20k guys yung kanyang SRP. Pero pagka na kasi inyo nga siya nakuha e, around 17k lang siya At magmumura pa yung sigurado sa mga susunod na buwan. Baka maging around 15,000 lang yan. Panglimang isa itong kasing presyo ng Infinix GT20 Pro ngayon, itong si Poco X6 Pro. Kakagawa lang natin ng comparison na ito. Syempre, malino na yan. Mas maganda yan compare kay Infinix GT20 Pro sa overall na performance nya. Pero sa gaming features kaysa ng mga Poco na yan, syempre, lamang si Infinix doon. Pero kung pure performance lang, Siyempre, dito tayo kay Poco. Sa mga magsasabi, sa mayroong mga deadboot yung mga smartphone na yan. Yan guys, buhay na buhay pa rin. Itong CX-4 GT. Even si Poco F5 guys, buhay na buhay pa rin. Sa mga duda pa rin, sa mga deadboot dyan, hindi ko naman kayo masisisi kung lalo kung tinamaan ng deadboot issue yung mga smartphone ng mga Poco nyo. Pero ngayon, yung mga bagong smartphone ni Poco, hindi ko sila pinaglalaban. Pero never na ako na-encounter ng mga deadboot. Poco M3 lang guys, yung na-encounter ko na deadbot kay Poco. Yung Poco F3 nila, hindi naman ako nagkaroon ng issue doon. Ayun muna guys, yung mabilis sa na video natin. Thanks for watching.